Johnny the bouncer. Yeah, John Tree the Bible. Panda, oy, taro nga panda. Bibi panda. Wala, mayor, mayor. Yo, Mayor! Nakaragpay na po niyo. Rugby pa! Rugby ka na. Awan, na po niya mutan sa singutron. Rugby ka siya. John Tree, sayo. Mga bato. Tama na, Ward! Ward na! Ala! Oh, John Chris! Panda. Yo, panda, panda. Nagalungan ni ko! John Tree, di ba katawa? Yan, di pala di ko po props. Murag punuan gilino, guys. Mga bouncer ba? Rani. Kasa green calls na eh. Karingkol, meninyo eh. Tawa, ito ganun nila. Abusari. Nagatawa ka, Carlo. Nagatawa ka. Hinay ka internet dyan, gano'n kayo. Bakit mo na yung mga Maguna-una lang may. Huwag siya kiritigyan, kinapil sa itigil mo. Kritikard yo. Kritikard. Jet. Kaya na, Jet. Jet. Boy, bantay luta. Ano, Jet? Chip, like boy, Chip. Tambal na practice, Chip. Makauna rin naman, mahal na makauna. Oo niya. Saba ano niya. Maligay kwintas ba? Napagaw na si First time, maligay kwintas. Karon, retail na. Magkirek ko ito sa'yo. Harap, bubi na siya sa una. Kaliwat mo na ni Bombay. Nakaki ba? No, Randro? No. Taro, tanong na ba tata na ba? Mag-bouncer na dyan kasi, biway rin, friend.